diri na sa kalsada, no? Sa highway, nagkiat din tao ni mga mga bayhana. Idol, ay siya, Grabe ay tanawan niyo. Kiat kayong dagway, oh. Magpasawan. Ay, ka. Ay, gaga. Kabagay, burikat ba ka na ako? Ay, kaigat ba yun ako? Hi mga guys. So, ngayon baka ko na akong suot ng mga guys, no? Ha! Kita na di ko kanig boys. Kini ako mga kauban sa daw. Hello, mga girl lang ko. Ay, girl lang. Oy, mangita jud laki ron. Wa pa kimi ka dito, laki. Santa man na siya, mga Santa girl. So, ari mi diri pang sa obos, no, mga idol. So, comment lang mo diyan mga idol, ha, kung babagay ba kanang suot na. Pang Merry Christmas. Merry Christmas, Happy New Year. Di anak yun mi diri sa ubos ba ingon. Awa, padong siguro mi sa sambag siguro. Ano lang to video ha kay alok sungo na ba kaya dito na iro basta magukuran ta. Bye-bye. Ikaw ay diri mga idol ba hoy.